Everyday guys and welcome back ulit sa ating channel ko this video Honda XRM 125 wow. ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina sabi na nyo guys ito daw ay lagi nagbawas ng langis ang chine ko ang kanyang kanister ay makapal na nga ang kanyang carbon deposit <coughs> so all man natin ang kanyang sosi para mapaandar natin guys at ma-check natin kung may usok mong lumalabas sa kanyang tambot Uh, guys, walang usok na ba sa kanyang canister patayin natin ang kanyang motor pero ang sabi ng owner guys every time siya na oil halos isang kutsara na lang daw ang tumulo sa kanyang makina so ngayon nakalisa huh? si Busing na palitan na daw ng kan ang kanyang motor ng bagong cylinder block so yan nakabili na si Busing ng bagong yeah! cylinder block dala na rin na ito ay rebrew 75 na daw ang kanyang original na cylinder block guys kaya need na talaga okay. siya palitan ng bagong cylinder block Medyo may kamahalan po ang original na cylinder block guys at ito ay nakalaga na sa mga 4,000 pesos no. Para masimulan natin ang kanyang motor guys, baklasin natin ang lahat na dapat bak baklasin para mapabilis ang trabaho kaya majikin na natin. So ngayon guys, na magic na natin, natanggal natin ang kanyang carburetor, air cleaner at ang kanyang muffler. Siyempre pinaka-next natin gawin is tagalin ang kanyang cylinder head. Okay. So ayan, pan-checking guys. Halos walang tumulo na nga na oil sa kanyang makina. sa so, possible, ito na talaga ay dapat ng itap overhaul at palitan na ng bagong cylinder block. Buhi na si Bossing kasi yung makina niya guys ay hindi nag-stock up ng papunta sa ating oh. shop kahit walang laman na oil ang kanyang makina. sa so, pinakarating gawin is tanggalin ng apat na nut sa kanyang cylinder head. Medyo malaman na rin si Bossing guys sa lakas ng konsumo ng kanyang gasoil na kaya mamarapatin na lang na siguro hindi na natin kailangan pang ilas rebor ang kanyang cylinder block. Kasi ito yung okay. bore 75 na at nakalisae si Bosing na bumili na lang ng class A na cylinder block. Yan po ang ginawa natin guys. Para maresolusyon ang problema ni Bosing. at mabalik sa standard ang kanyang cylinder block. Although ito po ay class A lang no At di masyadong may kamahalan. Importante guys ay mapalitan natin ng bagong cylinder block ang motor ni Bosing. at ma-check natin kung ano ang Okay. Uh, sitwasyon sa loob ng kanyang cylinder block guys. Kung may nagkaroon metang overheat Nagasgas ba ang kanyang liner or ang kanyang piston mismo ang nagkaroon ng gas-gas. At narinig ko na rin kanina guys ang tunog ng kanyang makina no? pero parang may nagkaroon ng ingay sa loob ng kanyang makina. Pero mamaya malalaman natin oh, ang resulta no! guys kapag nabaklas na natin ang kanyang cylinder block. At boy tayo natanggal natin ang pinaka problema talaga ng Honda XRM at mga Wave wow. 25 na makina guys. No? Yung stud bolt na nasa kaliwang bahagi ng kanyang makina sa ibaba na bahagi so yun ang kadalasang issue guys na mabuhin na tayo at tatanggal siya so next natin ganyan guys natanggal natin ang center bolt na connect sa kanyang bilog sa left side na bahagi since natanggal na natin ang kanyang cover guys sa left side na bahagi ng kanyang camshaft sprocket kung hindi kayo kabisada sa timing ng motor na ito or nagpaplano kang mag DIY or baguhan ka pa lang ay i-check mo muna ang top dead center niya guys. Dapat na inside po ang kanyang dot na guide sa kanyang camshaft sprocket at the same time yung timing mark niya. Para may guide kayo in case na gusto niyong ibalik ang makina. Kasi kapag hindi niyo nakita ang timing may tendency na hindi mahirapan kayong pandaran yung motor. Kapag hindi ito tumama pagkatapos niyo itong ibalik at i-assemble ang cylinder head. Mas marapatin kung ikaw ay bago pa lang at nagpaplanong mag, mag-DIY, i-check nyo muna. Ito yung pinaka importante, I-check nyo ang timing mark ng inyong makina. So, tulad ng natin, guys, okay. no? I-tap muna natin yung uh, guide sa kanyang camshaft sprocket. Dapat na naka-coincide yan sa arrow ng kanyang cylinder head. So, yan, guys. Yung dot na yan dapat is nakasintro yan sa cylinder head. Sa ibabaw na bahagi. At the same time, meron kayong makitang timing mark yan na letter T sa butas na yan. So, ibig sabihin is nakatiming na ang inyong camshaft sprocket. Sa, kanya, okay. sa kanyang tanggalin ang bolt na nakonek sa kanyang camshaft sprocket at ang kanyang camshaft. So, luwagan nyo muna yan. Pagkatapos maluwagan yan, sa kanyang tanggalin ang kanyang tensioner toser. So, yan guys. Naluwagan na natin gamit ang ating impact wrench. So, pwede natin tanggalin ang dalawang bolt na yan. So para ma pull out natin ang kanyang camshaft sprocket, dala na rin ito ay naka uh, medyo may kahigpitan pa. Tanggalin mo natin ang kanyang tensioner toser. Para matanggal natin ang kanyang tensioner toser, guys, ay need natin tanggalin ang dalawang bolt na 'yan sa ibabaw na bahagi ng kanyang cylinder block. Okay. Gamit ang ating wrench na 8mm. So 'yan po, tanggalin natin 'yan para mapaluwagan natin ang ating timing chain. Para makuha natin ang kanyang camshaft sprocket, guys. Kung may katanungan ka kahit hindi related sa video kong ginawa, ay maaari kang mag-iwan ng comment sa ibaba. At syempre kung ikaw ay bago pala sa sa tingin mong video ng itong ginawa ko ay malaking tulong sa pagresolba sa problema ng motor. Ay hindi nga supporta bilang subscribe at syempre ang pinutin ang bell icon para lagi kapitid sa aking mga videos na ina-upload. Maraming maraming salamat. Aww. Ang reklamo ni Bossing guys ay ito ay mausok daw tuwing paahon no pero kapag patag naman ang takbo ng kanyang motor ay wala naman siyang usok na kita bihin may problema parin okay. pa rin ang kanyang cylinder block at saka kanyang piston no so kapag natatabi natin guys compulsory parin pa rin na magpapalit tayo ng bagong valve seal at i-check rin natin ang ating dalawang valve guide kung hindi ba ito maalog o maluwag possible yan din ang dahilan okay. Kung bakit nagkaroon ng puting usok ang ating cylinder head no sa ba sa ating canister. So, pinan na natin sikutin ang kanyang camshaft sprocket kasi natanggal natin ang kanyang tensioner. So, yun. Ganoon lang kadali, guys. Para natin i-pull out ang kanyang camshaft sprocket. So, yung tinuro ko po, po ang kanyang timing mark. Na, na dapat ibalik natin yan na same pa rin nung, nung tinap natin siya kanina. Para natin may rapan pa na rin ang ating motor. So, tanggalin natin okay. dalawang stud bolt na nakonect sa kanyang cylinder head at ang kanyang cylinder block. Interview ko si Bosing guys kung ilang taon na ba ang kanyang motor. Sabi niya ito daw ay may get mga 14 years na daw or 15 years. So, nalogi si busing na dapat ang talagang palitan ng bagong cylinder block ang kanyang motor. Medyo may kamala na talaga ang original kasi nag canvas siya na sa mga 4K daw. At ang uh, breakdown naman ng 40 yun ay ang kanyang piston at sa piston ring ay nasa mga 1.5. At ang kanyang cylinder block naman ay sa mga 2.4. sa so, estimate lang kaya nasa mga 4K may get daw daw. No? Ang isang set ng original na cylinder block. Medyo okay. may kamahalan nga kaya si Bossing is na-decide na lang na bumili ng class A rep o replacement na cylinder block na kalaga na ng mga sa mga 1.3 lang. No? Si Bossing guys ay eh, nito magbigay ng warranty kasi nga ang pisa ng kanyang motor na nabili niya is medyo lang. Ang importante lang daw is mapalitan na ng bago kasi nga is grabe ng usok na lumalabas tuwing paahon ang kanyang motor. So sabi ko mas sa kanya basta mag, mag change oil lang ng regular every month lang siguro kahit matatawag nating service lang ang uh, trabaho ng inyong motor dala na rin na ating kinabit ay isang replacement lang at hindi tayo makasiguro kung saan o kailan bibigay ang kanyang cylinder, cylinder block na nabili kasi oh. nakatap na pa rin yan sa driving habit ng customer o sa iyo kung gaano o paano mo dinala ang iyong motor dahil nga ang kinabit natin na pesa ay replacement lang. Magkaiba pa rin yun okay. sa original guys. Kasi matuturing natin na may haba talaga o lifespan na pesa na kinabit natin. Kahit anong driving habit mo o paano mo ginamit ang inyong motor. Pero sa sitasyon na ni Busing, ang nabili na is medyo murahin lang. Basta, wag lang tipirin sa oil. Every month or every 1K or 1.5 kilometer na takbo is magkapalit na siya ng oil. Baka naman magaya okay. at mangyayari naman ulit ang Uh, lagi nagbubawas ng langis ang kanyang makina. So yun, natanggal na natin yung dalawang stud bolt na haba guys. Medyo kinalawang na rin. So yun, ito na yung moment of truth. Magkikita na natin ang sitwasyon ng kanyang combustion chamber. So yun, klarong-klaro, napakakapal na ng carbon deposit. oh uh, no! na sa exhaust guys. Kasi matagal na itong umuusok daw, sabi ni Busing. So, ito na yung kanyang cylinder block, guys. Tanggalin na rin natin. Hintay na hirapan ito kasi isa tanggal natin yung left side na stud bolt na nasa ibabang bahagi ng kanyang cylinder block. So, yun, tanggalin na natin. So, yun, klarong-klaro, guys. Ang laking gas -gas sa ibabaw na bahagi ng kanyang piston. Do the question ni Busing Every 2 months to 3 months daw siya mag, magpapalit ng oil. So, possible, uh, nagkakaroon nilang pagtuyo ng oil sa kanyang makina. Kapag ang ating motor, guys, ay medyo may katandaan na dapat sensitive na tayo sa papalit ng oil. Kasi affected po ang pagbabawas ng langis. Every, eh, bawat motor na umabot ng mga 10 years pataas. So, kita yung okay. mga kanyang chain guide. Medyo may kalatungan na rin, guys. Dahil na rin itim na siya. So, so, ito na, guys. Nakikita na natin ang hitsura ng kanyang piston. At ito naman ang hitsura ng kanyang cylinder block. E-check natin kung gaano karami ang mga guhit, hairlines, or gas-gas. Medyo may malaking guhit sa gitna. Nakikita ko. Ito naman sa oh, iba pang bagay. No! Yan, medyo madami-dami ang mga hairlines guys. So pwede pa sana itong iparibor. Kaya lang uh, useless na kasi lalaki din ang consumption ng kanyang gasolina. So mas, may giis, babalik na lang tayo sa kanyang standard na sukat ng kanyang piston. So tanggalin mo natin ang kanyang piston guys para makita natin ang malapitan. Tanggalin natin ang kanyang circlip olak lock ng kanyang piston pin. So yun, natanggal na natin. So kailangan mo natin pupukin sa kabila para may tulak natin yung piston pin niya. Ayan, napalakas ata ang pagtulak natin sa pin. Kaya nahulog ang ating piston. So, yan. So, yan guys. Klarong-klaro. Nagkakaroon nga na ng overheat ang kanyang piston. Dala na rin na medyo naka-experience ito na patuyo ang langis sa kanyang makina. Dahil sa sobrang busy ni Busing, nakalimutan niya magpalit ng chins oil. Kaya, magiging chins oil na ito. Aww. <laughs> So yan, dapat natin yung linisan ng kanyang cylinder head guys. Ipalitan natin ng bagong valve seal. At syempre, ito yung bagong cylinder block natin ipapalit. Yan. yan po ay black set, complete package. Piston pin, piston lock, isang set ng piston ring, at saka piston, at saka bore. Sa pan-checking guys, may nadeskubrihan ako sa kanyang connecting rod. Ang laking side play. Yun o. No? Oh no! Ito eh, ang kanyang no, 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 no. piston. No, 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 no. Yun. kaya pala nangyayari ang pagkaroon ng overheat, dala na rin malaki na ang clearance ng kanyang connecting rod so din natin siyang alugin guys pagit -pag na kailangan walang ingay yan, pag, -pag, -pag kumatok yan since wala talaga ang mangyayari sa kanyang motor ang black set ang ating babalitan, pati na rin ang kanyang connecting rod, pakinggan nyo Klaro mo mga guys. Narinig mo yung tok tok tok. Oh no! May problema na rin ang kanyang connecting rod. Yeah. Hindi natin pwede kabit ang kanyang block guys. Dapat isagunin natin to kay kay customer. Kasi kapag pinilit natin isakabit ang kanyang block, Sasayang ang ating trabaho at the same time masisira ang kanyang bagong cylinder block guys oh. so abang abang na lang no sa susunod kung anong desisyon ni Bossing kung ito ba dapat palitan ng connecting rod o hindi siya na mag-decide guys pero para sa akin hindi na talaga siya palitan ng connecting rod at ito nga oh, okay. guys nakapag si Bossing na i-overhaul na lang kanyang motor at palitan na lang ng bagong connecting rod oh. ang importante lang daw ay palitan ng bagong connecting rod kahit ibalik lang daw ang kanyang side bearing kasi useless din ang kanyang cylinder block kung ipilit natin ang kanyang connecting rod. Sound check. Oh no! Yun know, nga guys, confirm na confirm. Nasira na talaga ang kanyang connecting rod. So pabunta tayo sa bayan bukas at papaitan natin ang bagong connecting rod at papalain natin sa machine shop. The next day. So, ito na nga no. Tapos natin siya mapa-align at mapalitan ng wow! connecting rod sa machine shop. At ang connecting rod ay napakamura lang po, no. Hindi siya umabot ng mga 1,000 lang. Dala na rin is walang budget si Bossing. Eh. Sound check ko tayo guys sa bago natin connecting rod. So, yun guys. Okay na rin. Pati na rin ang kanyang side play. Ox na rin. Maliit na ang kanyang side play. Normal lang yan kapag connecting rod. At ox na rin ang kanyang tunog guys. Dinakatulog ng una na napakalaki po ang tunog. Pero may problema tayo. Ibinalik natin ang kanyang side bearing. Dala na rin. Walang budget si Bossing guys. What? At ang importante is yung connecting rod na lang ang mapalitan natin. Okay. Nilit ko lang si Bossing na uh, palitan talaga ng connecting rod guys. Ang budget naman talaga is yung black set lang. Yun lang talaga importante. Kasi gas gas na nga ang kanyang piston. At marami pang carbon na nakapatong sa kanyang piston. <laughs> so importante guys ay bago ang kanyang connecting rod. So pag may budget na si Bossing, saka natin papalitan ng bagong side bearing. So, ito yung brand ating connecting okay. rod, guys. Yan. Sa kanyang connecting rod, natin nakita ang gas-gas na malaki o yung dahilan kung bakit nagkaroon siya ng ingay. Kaya lang, huh? Ah. sa ito, nung na rin is malaki ang kanyang side play o clearance ng kanyang pin at saka crank ay, uh, bearing at saka connecting rod. Yun ang nagbibigay ingay, guys, sa kanyang makina. So, kita nyo di diba? Ang laki na ng side play dala na rin sa katandaan ng kanyang makina. So, mayigit 14 years na rin ng kanyang makina. So, hindi na talaga siya palitan ng bagong set na connecting rod. So, hugasan natin ang kanyang makina guys. Saka natin i-assemble. Maya-maya. Ayos. So, ito na guys. Tapos nang malinis natin ang dalawang crankcase. Next natin gawin ay i-assemble natin ang kanyang crankshaft. Medyo may kaikpitan po ang kanyang left side o right side na bahagi ng kanyang crankcase. Ang gawin natin is kailangan natin bagahin ang kanyang makina gamit ang ating butin okay. para mapabilis ang pagpasok ng ating side bearing so yun po ang pinakamabilis na paraan guys para mabilis makapasok ang ating side bearing at sa natin madisalign ng ating crankshaft assembly kasi kapag hindi natin okay. bilaga yan at gagawin natin is pok lang natin ng crankshaft, may pasibo na ito magilid ang ating crankshaft at mapiktuhan ang balansin ng ating crankshaft assembly. So marami na po ang gumagawa ng ganitong diskarte guys. Halos lahat ng mga mekaniko ko gumagawa ng ganitong diskarte. So yun, na baga natin, napainit na natin ang ating crankies. Pwede natin ilagay ang ating crankshaft. So lagyan natin ng counting oil guys para mabilis ang pag-shoot ng ating side bearing. So yun, napasok na natin. So once pag napasok na natin ang ating crankshaft guys, ikot-ikot ikot-ikotin ikut natin ang ating crankshaft. Sa so, makita natin na maganda ang kanyang paggulong sa loob ng ating makina. So, mas may ilagyan din natin ng oil ang ating connecting rod guys no, sa loob. Kasi matagal pa po makapasok ang oil o makapenetrate sa ating crank pin. Lagyan natin ng oil guys. ngalis ka cut yung mga malupitan natin. Okay. So ayan, okay naman yung ikot niya. Kahit naman wagol or pag-ayang biwang. Sa so next ating gawin guys ay maglalagay na tayo ng gasket o liquid gasket sa ating crankcase. Since okay na ang ikot ng ating crankshaft sa ating makina. So ang bayad pala o labor ng pagkapris o papalit ng connecting rod sa machine shop ay 350 pesos po ang pagpalit ng connecting rod. So maglalagay na tayo ng gasket oil. Ito yung bagong ginagay ko guys. Dati gumagamit ako ng liquid gasket. Ngayon ang ginagamit ko naman ay gasket oil. Kaya bilisan na natin ang paglagay ng ating liquid gasket o gasket oil. Let's go! sa parang ito guys ay pinakita ko sa inyo ang step by step na pag assemble ng ating makina ng unang, gusto yung part 1 natin ay hindi ko pinakita sa inyo kung paano ko binaklas doon ko na pinakita o pinarinig sa inyo ang tunog ng kanyang kangshap sa part na ito guys ay full video ito at step by step ang pag assemble wow! natin ng ating makina mas maigi ginawa ko ito para uh, mas beba talaga kung paano natin i-assemble at buuin ang ating makina. Medyo may kabahan ng <laughs> habaan ang video ng ito guys. Ang importante is may natutunan kayo sa ginawa natin o i-upload natin ang video ito. Ito yung full oh. video na kwarto natin. From the start until mapaandar natin ang ating makina. Siyempre kung may katanong kayo kahit hindi related sa ginawa kong video, maaari kayo mag-iwan ng comment sa iba. At kung sa tingin mong video ng ito ay malaking tulong sa pagresolba sa problema ng motor, ay siyempre huwag kayo mag-like at subscribe sa ating uh, YouTube channel. At pakipalo na rin sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat so, Siyempre lagyan natin ng oil Ang ating transmission guys Para mas maganda Ang pag ikot Ng bawat gearings natin At siyempre lagyan din natin ng oil Ang ating papasukan ng ating side bearing <laughs> Itong part nito sa left side na bahagi Ng ating crankcase guys ay hindi na natin kailangan Pang uh, bagahin no kasi uh, Left side na bahagi ng crankcase Yun ang uh, may matigas na parte na kalalagyan okay. all kalalagyan all nilalagyan ng ating side bearing. So pwede natin ilagay ang isang crankcase guys kasi tapos natin malagyan ng leak like, uh, gasket all bawat crankcase. Kung magkalimutan guys, ay shout out nga pala sa lahat na nagpa-shout out diyan mga solid supporters ko at lagi na nanood at nag-iwan ng mga comment bawat upload natin. Ariel Ong, Willie Asas, uh, Next Lusada, Jano Aquino, at si Adiworks Ideas. Derlay Baksagan. Brent Baksan Ribilo. Si Boss Erwin Ramos. Lahat ng aking mga silent viewers. Mpa-Facebook at mapa wow! youtube Maraming maraming salamat po sa walang sapok pag pag-suporta. Pag at panonood. God bless sa inyo. Yahoo! So natin lahat ng mga bolt na tinanggal natin guys. Nasa mga sampung bolt yan. Kaya bilisan natin. guys ka lang guys no kapag naghihigpit tayo ng mga bolts sa ating crankcase ay huwag muna natin higpitan agad lahat unti-untiin lang natin tapos lagyan natin ng oil ang ating side side bearing kasi may okay. pagkakataon na hindi ikot ang ating crankshaft so kapag naghihigpit kayo ng datlaw dalawang bolt dapat iikot-ikotin nyo ang crankshaft hanggang hindi ito nagkaroon ng paghigpit ang kanyang ikot so napaka smooth ang ikot po ng ating ng crankshaft dapat natin Kapag nahigpitan natin lahat ng mga bolt sa ating crankcase. Dapat smooth ang pag-ikot ng ating crankshaft kapag matapos na natin nahigpitan lahat ng mga bolt sa ating crankcase. So next step is i-assemble natin ang ating nabiling bagong cylinder block set. sa so, sa kanyang set is meron tayong makitang piston ring, isang piston pin, isang piston at isang bagong cylinder block. Ito po ay standard na cylinder block kaysa at hindi ito ah, kargado. So ito ay mura lang no, nasa mga 1-2 plus. Pero kapag sa mga online ka bumili is hindi ito aabot na mga 1,000 guys. Pero kapag sa bayan mo lang ito binili, aabot ito na mga 1 to 1-5. Mura na yung mga nasa mga 1-2 na presyo. So since maliit lang ang budget ni Bossing guys, kaya ito lang uh, nakayanan niya sa kanyang bulsa. Oh. Ang kanyang replacement na cylinder block at advice ko naman sa kanya kasi kanya kung meron siyang budget ay kailangan bumili siya ng original na pisa no. Ang original na pisa ng cylinder block ay nasa mga 2 4 plus at ang original na pisa ng piston ring at saka piston is nasa mga 1 5. So abot din ng mga 4000 plus guys ang isang set. Pero itong nabili natin ay mura lang. Sa so, sa piston natin is kapag meron kayong makitang IN, ibig sabihin intake 'yan. Ibig sabihin ang posisyon okay. position ng ating piston ay nasa itaas ang letter na IN na yan. So kapag wala kayo nakitang IN, dot lang nakita nyo o arrow, nasa exhaust position po ang ating piston. So lagi kong inuulit yan, every time tayo na nag-upload, nire-remind ko kayo guys, layo lang sa mga baguhan pa lang at ngayon lang nag-DIY. Nag ka planong magbaklas ng kanilang makina. Sa ating piston ring, meron tayong makikitang sa ating piston set pala o piston ring set. Lima po ang ating klaseng piston ring. Dalawang compression ring, okay. dalawang oil ring, at isang oil expander. Kapag tayo nag-assemble, unahin mo natin i-assemble ang kanyang oil uh, expander ring, yung parang kulubot na ring. Tapos dalawang oil ring, yung manipist na ring, sa ibaba at saka sa ibabaw. So nangyari, parang pinapalaman natin yung kulubot na ring o expander ring sa dalawang manipist na ring. So ganoon lang po ang paraan guys kung paano natin i-assemble yung dalawang manipist na ring natin. So yung mga matagal na sa ating channel at laging nakasabaybay, alam na nila kung paano yan, i-assemble natin. Pero bibigyan pa rin natin ng oras yan guys kahit pabalik-balik ang ating pag-upload. Kasi mayroong mga bago pa lang na So need nila itong makita at nagdag kalaman na rin kung paano natin i-assemble ang ating piston ring set sa ating piston. So sa ating piston ring in-gap guys, huwag nyo kalimutan na may interval po o may distansya ang ating mga gap ng ating piston ring dapat may distansya yan para hindi tatagas ang oil na galing sa ating makina. So, sa ating compression ring guys, meron kayong makita letra litra. No? So nasa ibabaw na position yan, ating piston ring. Kapag meron kayong nakita letra litra o number. So, sa ating piston ring, meron kayong makita kulay puti at saka itim. Yung nakagalian naka kong i-symbol yung piston ring, yung first compression ring natin is kulay itim. At ang ating ang top compression naman ring na is kulay puti. So, depende na rin sa inyo guys kahit balik na rin, pwede no. Pero yung nagsaya, nagsaya okay. natin is kulay itim talaga yung first compression ring natin. At saka kulay puti naman ang ating top compression ring. So, lang po kadali kung paano i-assemble yung piston ring set sa ating piston. So, since natapos na natin siyang i-assemble guys, dagdag uh, tips ko lang no, yung dapat yung compression ring natin is nasa ibabaw yung buka at ang isa naman ay nasa ilalim. Kasi po ang piston ring ay unti-unti ang iikot sa loob ng ating liner katagalan. Mas maigi, mayroon silang distansya para hindi basta-basta tatagas yung oil sa loob ng ating makina. So huwag natin kalimutan ilagay ang ating piston lock. So dalawa po ang ating piston lock. Ito yung pinaka-importante guys no, na huwag natin kalimutan ilagay ang dalawang piston lock na yan. Kasi once na nakalimutan natin kahit isa na piston lock sa ating piston pin, unti-unting gagalaw ang ating piston pin at aarya yan at didikit sa ating liner. Masisira ang ating liner at magkaroon pa ito ng loss of compression. Ito yung dahilan kung bakit magkaroon ng no, hard start no. ang ating motor. Once ito ay nagkaroon ng loss of compression. May nang nangyari sa si ganitong senaryo guys, mga ibang shop, nakalimutan na lang ilagay yung isang piston lock. Dala, dala na rin sa sobrang pagmamadali at busy ang nangyari is nagkaroon ng problema ang liner, nagkaroon ng malaking gas -gas. Resulta, nagkaroon ng loss of compression o blow by. Ito yung mga dahilan kung bakit nagkaroon ng usok sa ating mga breather hose. So ilagay muna natin ang ating piston pin sa ating connecting rod. Check lang muna natin kung ito ba hindi maluwag o sakto lang. So ox naman siya guys. Pwede natin ikabit ang ating piston pin sa ating piston. So, lagyan muna natin ng counting oil para mapabilis ang pagpasok ng ating piston pin sa loob ng ating piston. So, ino na, ino na simbol natin ang black guys no, at saka cylinder head. Pagkatapos natin, saka natin iasimbol yung, pinakahuli yung iasimbol natin, yung, yung clutch natin. Sinunan so, ko na simbolo yung black at saka head. So lagyan natin ng oil ang kanyang connecting rod. So pwede na natin ilagay ang kanyang piston. Basay, basay na ulit ko lang guys. Yung ring in gap natin is hindi magkatabi dapat ha. So, repasok na natin ang piston pin saka natin lagay ang isang piston lock. So, nilagyan ko talaga ng basahan ang bungangan ng makina guys para iwas in case na ang lock natin no? at hindi papasok sa loob ng ating makina. Kahit matagal na tayo sa ganitong trabaho guys, ang importante is sure bull tayo at hindi malilisgrasya ang ating trabaho. So, nakabit ah. na natin ang ating piston. So, check lang natin yung mga rings kung hindi ba ito tumalon. So next natin gawin is ilagay na natin ang gasket. So sa kanyang set na cylinder block guys, set na binili natin is meron siyang kasamang gasket base gasket at saka top gasket. So gagamitin natin ang dalawang 'yan since wala namang uh, wala tayong nakitang original na gasket. So 'yan naman natin gagamitin for the meantime. So ilagay na natin ang kanyang base gasket. Yun, na natin. Next is, lagyan natin ng oil ang ibabaw ng ating piston. Piston rings, lagyan natin ng mga oil para mabilis ang pagpasok natin sa loob lang cylinder block. At syempre, ang connecting rod, lagyan din natin ng oil. At itong bore natin guys, lagyan din natin ng oil. Uh, para smooth ang pagpasok ng ating piston sa loob ng ating liner. So, saka natin ilagay na ang kanyang block. Kaya natin pinalitan ng bagong black ang kanyang motor kasi nga is nasa mga Rebor 75 na ang kanyang original na block guys. At nagalita yeah. na si Bosing dahil balakas na rin ang consumption ng gasolina ng kanyang motor. So nag-decide siya na i-back to standard na lang at binili, bumili tayo ng class A o replacement ng cylinder block na standard. Kasi nagkanbas na rin si Bosing sa ibang mga shop at nagtanong-tanong -tanong na rin, nagtanong -tanong na rin siya sa mga ibang mekaniko kung magkano daw ang block set na original na sa mga 4 plus. At hindi siya nagkamali. At hindi, hindi nagkamali guys sa suspect na ganun talaga ang presyo ng mga original na cylinder block. kailan si Bosing sa atin lumapit at tayo nanalo sa bidding. Ayun nga, uh, sinabi ko sa kanya na sa mga 4K plus ang mga presyohan ng mga ganong uh, price ng mga genuine parts. So ito, ito yung mura lang guys, na sa mga 1 to plus lang, 1 to plus lang ating set na cylinder block. So nakabit na natin ang kanyang block guys, need na natin itap ang kanyang piston. So kapag nagtatap tayo ng, ang tayo ng block guys, dapat naka-auto-tap talaga ang ating piston. Para mabilis makuha natin yung timing mark ng kanyang makina. So, ganyan po mga diskarte yung mga malupit natin. So, plus mo natin okay. kaunti, yung mga sobrang oil na nilagay natin. So, medyo nagabihan tayo guys, no? Hapon na. Continue pa rin ang ating pag-assemble. Sa so, next ating ilagay, ang kanyang chain guide. Tanggalin natin ang stopper ng chain guide sa ibabaw na bahagi ng kanyang makina. Since nakabit na natin yung sang chain guide sa ibabang bahagi. So, yan, meron siyang stopper guys. So, higpitan natin ng kaunti. Huwag wag sobra pa hindi maputol yung bolt. So, next ilagay natin ay ang kanyang timing chain. Sa kanyang timing chain guys, meron na siyang stopper. No? Yung parang maliit na print sheet. Sa likod ng kanyang print sheet is meron siyang maliit na spring. Yun ang dapat niyong bantayan na hindi mahulog yung maliit na spring na yun. Itong timing chin ni Busing guys ay may problema na rin. No? Medyo may pagkalaulaw na rin siya. At sinabi ko na rin sa kanya, kapag mayroon na siyang budget, hindi na talaga palitan ang kanyang timing chin. Kasi problema na rin ito. At nag-iingay na rin ito ng kaunti. So sinabi ko muna sa kanya guys kasi wala talaga siyang, wala na talaga siyang budget. Sapat lang ang kanyang budget guys. At sa mga porky plus ng gasto ni Bosing guys, no, libur at saka materials na yan. Dala na yan sa connecting rad, bayad sa masinsya, price. Tapos libur sa mekaniko, gasket, oil. Lahat po yan sa mga porky plus po ng gasto ni Bosing So nalagay ng ang kanyang okay. timing chain, higpitan natin ang kanyang stopper. So yun, guys. Next, natin ilagay ang kanyang cylinder head gasket. Pagkatapos ng cylinder head gasket, uh, next tama ilagay ang kanyang cylinder head. Itong cylinder head niya guys ay ginray natin yan ha at pinalitan ko na rin ng narinya ng bagong valve seal. Hindi ko man makita, sa inyo ang pag ng balbula. Ang importante is na natin siya ng valve uh, seal medyo may kabaan na rin ang ating video guys kapag pinakita ko pa sa si inyo kung paano natin ginrain ang balbula so every time tayo nagtatap overhaul lagi kong pinapakita sa inyo ang paggrind ng balbula ang importante is napalitan natin siya ng valve seal yan ang pinaka importante guys Oh. I'm sorry talaga kapag tayo nagtapop overhaul, magkapalit talaga tayo ng valve seal. So next natin ilagay guys, apat na washer since yung isang stud bolt is naka naka na yung washer guys. Yung bronze washer is naka-part nakapabor yan sa right side na bagi sa ibaba. Yung kung saan naka uh, naka nakapabor yung pa, uh, passage ng oil natin nang galing sa ating oil pump sa ating makina. Doon tayo doon natin ilagay yung tanso o bronze na washer. Isa lang po ang bronze washer guys sa, sa apat na washer na nakalagay sa ating cylinder head. Tulad ng nakagawin natin, ang paghihigpit natin ng apat na nut na yan is e eh, sa hindi eh, magkatabi. Okay. Ang purpose lang, guys is para magkaroon ng tamang lapat ang ating cylinder head gasket at saka base gasket. Yun ang pinag kapag tayo naghihigpit ng apat na nut sa ating cylinder head. Huwag natin kalimutan yung dalawang stud bolts sa tagiliran ng cylinder block, higpitan din natin guys. Para hindi magkaroon ng leaking sa ating gasket. So next ating ilagay is ang kanyang stick bearing sa kanyang crankshaft. Tapos ang kanyang starter, sprocket. Tapos ang kanyang magneto. Tapos ang start, uh, sprocket ng ating starter. Starter gear. Tapos ang kanyang pin at saka washer. So para mas sentro siya guys, no? Medyo tumagilid. Kasi nga is medyo nagabihan na rin tayo na pag-assemble ng makina. So kinaman ang ikanyang ikot. Next natin gawin is ilagay natin ng washer ng magneto tapos ang kanyang nut. Kamayin man natin ang paglagay ng nut guys para iwas loose thread sa kanyang crankshaft o sigunyal. Saka tayo gamit ng pneumatic ergan so yan, tapos na natin sa mikpitan ilagay na natin ang dalawang dowel na kanyang crankcase tapos ang kanyang gasket so tapos ang kanyang stator assembly o kanyang crankcase crankshell tapos lahat ng mga bolt na tinanggal natin Ilagay na natin guys. Kaya, bilisan na natin. Ang alahati na tayo guys at maliit na lang kulang makompleto na natin ang pagang simbol ng kanyang makina. Kaya pagpabukas na natin ito guys kasi, medyo madilim na no? At lang tayo sa paglilinis ng kanyang makina kasi napakadumi po ng kanyang makina guys. Ha, may git mga dalang oras ko rin nilinis ang kanyang makina. Pati na ang kanyang cylinder head. Kita naman yun kita niyo naman part 1 kung gaano kadumi yung kanyang cylinder head at saka kanyang buong makina. So, ito na lang guys, no, ang kanyang timing, kanyang kang, kang, cam, uh, sprocket, ikakabit natin yan bukas, pati ang kanyang timing mark. So, yan na lang kulang. Cool yan, yeah, medyo nagabihan na rin tayo. Ayos. The next day. So, ito na guys, yung palang araw natin pag-assemble ng kanyang makina. So, part na ito, ituturo ko sa inyo guys kung paano i-timing ang kanyang timing mark at i ang kanyang camshaft sprocket kung paano natin siya ilagay So syempre naka auto top ng ating piston, hanapin na natin ang yung letter T o timing mark niya sa ating magneto so, kapag nakita na natin yung timing mark ng kanyang magneto, automatic nakatap ng ating piston guys so mabilis na natin pag access sa kanyang timing mark o pag asymbol ng kanyang camshaft sprocket so isit mo natin guys para ipasilip ko sa inyo kung anong itsura ng timing mark ng ating magneto So, meron kayong magkita yung letter T dyan. Dalawa lang yan, letter T at saka letter F. So, yung letter T, yun ang timing mark ng ating uh, top digit center ng ating piston. At yung letter F naman is parang firing, letter F. So, sa letter T tayo guys, kasi yan po ang uh, timing mark niya Okay. Yung top digit center. So, nakuha na natin ang kanyang letter T sa kanyang magneto. Next is ang kanyang camshaft sprocket. Sa kanyang camshaft sprocket is meron kayong magkita dot So yung dot guys na tinuro ko yan. Dot yan. Dapat dyan naka-coincide si babaw na bagi na parang may uh, guhit o patandaan na okay. dyan naka-tapat yung timing mark natin o dot ng ating camshaft sprocket. Dapat nang coincide ang dalawang yan guys kasi pag once hindi naka ang timing mark ng ating camshaft sprocket at ang timing mark ng cylinder head may tendency na hindi aanda ng ating motor at mag, mahirapan kayong paanda rin siya. Magkaroon siya ng hard starting. Kasi nga yung timing niya is hindi nagko-coincide. So maaring hindi magkaroon ng suction ng kanyang gasolina sa kanyang intake manifold at pwede itong ibubuga Parang baliktad. Dapat is uh, magbabakyum siya ng gasolina <laughs> pero hindi. Ang resulta is ibubuga niya ang kanyang gasolina. Yun po ang patanda, na hindi nakuha niyo ang timing ng kanyang camshaft sprocket. So since late ang ating camshaft sprocket, pwede natin siyang i-advance ng isang ngipin. Importante is nag-coincide ang timing na yan. Nakatap ang ating timing mark at the same time, nakatap ang ating camshaft sprocket. Kapag sumubra, gayahin na lang sa video guys, ganyan lang po ang pag uh, late or advance para matapat natin yung uh, timing, uh, sprocket natin. So, gamit lang kayo ng maliit na flat screw. So, kapag tumapat na yung timing, guys, pwede nyo na no, itapat yung butas ng kanyang camshaft sprocket. Yung may mga thread. So, yan, nag coincide ang dalawa. The same time, yung timing mark is makikita natin. Yun, di ba? Yun lang po kadali kung paano natin i-access o ilagay o it itapat ang ating camshaft sprocket sa ating uh, timing mark. So, kapag nakatapat ng na, dalawang yan at okay na ang yung timing, pwede natin ilagay ang bolt ng kanyang access bracket. Yung dalawang maliit na bolt. Okay. Kapag nalagay na natin yung dalawang bolt, saka natin lagay ang kanyang tensioner toaster sa kanyang cylinder block. So, ulit na natin higpitan yan guys. Ilagay mo natin ang kanyang tensioner toaster. Lagyan natin ng kaunting gasket oil. Ilagay natin yung dalawang bolt sa kanyang toser guys. Pagkatapos, may ikpitan natin ang dalawang bolt na yan. Saka natin i-release yung natutulak ng ating tensioner chain guide. So, ganyan lang po ang paraan kung paano natin i-activate yung kanyang tensioner toser. Once na-release na natin ang kanyang toaster, guys, i-check natin yung timing chain niya. Kung hindi ba maluwag. Pero sa sitwasyon ni Bossing guys, medyo may problema na rin ang kanyang timing chain, No? Oh. Dahil na rin is, mga 14 years na rin ang servisyon ng kanyang timing chain. Kasi nga, 14 years na rin ang motor ni Bossing. So, narelease na natin ang kanyang tensioner to, sir, guys. Pwede na natin retightening ang kanyang bolt sa kanyang camshaft sprocket. Dapat huwag natin kalimutan na i-retightening yan, guys. Kasi may nangyari na, niya na ganyang sinaragi. Nalimutan yung hipitan ang dalawang bolt ng kanyang camshaft sprocket. Ang resulta is lumundag ang kanyang camshaft sprocket, guys. Kaya presence of mind talaga kapag naghihigpit tayo ng bolt sa ating camshaft sprocket. So, ikot-ikotin natin ang kanyang crankshaft, guys. Kung smooth ba siya at hindi ba medyo mahigpit na parang sumay-sumabit. So, oks naman siya, guys. Smooth na ng paikotin ang kanyang crankshaft. So next natin gawin is i-check natin ang valve clearance. Sa valve clearance naman, kapag wala siyang up play, ibig sabihin goods ang time at pagka higpit. So ang gawin nyo is i-retertain lang siya guys. Ang importante is side play lang. So yan tinatawag nating pilling gauge. So kapag mga ganitong design ng makina guys, di na natin kailangan pang gumamit ng pillar gauge. So ang pillar gauge ay ganyan, gumagamit lang tayo sa mga sensitive ng mga motor. Pero kapag mga 110, 125 cc, 115 cc ay di na natin kailangan pang gumamit ng feeler gauge. So, so ganito mga diskarte is gagamit tayo ng feeling gauge. Yung mga diskarte ng mga naunang mga mekaniko. So filling gauge lang guys, importante is side play, walang up play. Kasi kapag mayroong up play may tendency na magkaroon ng lagitik ang ating makina. Tunog lagitik. So kapag side play lang oks na, retiting lang natin guys. Ganyan lang po ang diskarte sa mga ganitong design na makina. At itinigil natin since okay naman ang kanyang side play at wala naman siyang up play. So yun. So kapag okay na ang kanyang side play guys. Importante din na mayroong side play guys. Kasi pag walang side play, walang up play, may tendency nga sisingaw ang ating balbula. So ilagay na natin ang kanyang takip na bilog. May gasket na bago na yan. Nalagay natin. Saka ilagay yung center bolt niya. Ilagay natin kanya center bolt. Ang paghigpit naman ng ganitong bolt guys sa mga ganitong klasing uh, klaseng bolt center is huwag mo nating higpit na ng maigi. Yung tamang-tama lang ang pwersa at alakas. Kasi kapag sobra natin ang paghigpit, maaring pupotok ang thread sa gitna ng ating bilog na takip. So magkaroon siya ng paglustrid. Yung sapat lang. Next tak pa natin ang okay. kanyang balbula. Papalitan natin ng siya na bagong o-ring guys. Kasi yan ang unang o-ring niya is manipis na. Siya ang dahilan kung bakit nagkaroon ng leaking sa kanyang sender head, guys. So kasali na rin ang kanyang exhaust na cap. Cap tapit cover. Palitan din natin ang bagong o-ring. Kasi dito mas malakas yung leaking ng kanyang pakip. kung meron kayong oras, pwede nyo lagyan ng liquid gasket guys. Kahit bago yung o-ring Para double purpose talaga siya. At hindi siya basa-basta magkaroon ng leaking talaga. So, sa part na yan, hindi ko siya nilagyan ng liquid gasket guys. o na ang nilagay ko. Bagong o lang pala. So since tapos na ating trabaho guys, ito na ang hitsura ng ating makina. The next ating gawin is i-assemble na natin ang kanyang clutch para matapos na ating trabaho at papaandar natin ang kanyang makina. Sa kanyang clutch, ang unahin natin ilagay guys, ang kanyang return spring. Sa kanyang return spring is mer meron may, dalawang plastik. Yung, mal, yung malipis at sa kanyang mataas na plastik. So ganito lang ang pag ng return spring ng kanyang kickstarter. Unahin natin ilagay ang kanyang spring. Tapos ilalim ng kanyang spring is meron siyang pleat. Tapos yung pebra. So sa kanyang pleat is meron niyang spline. At dyan tatama sa tinuro ko guys ang kanyang stopper na yan. So, i-twist nyo na konti yung kanyang axle. Tapos, pag-twist na kanyang axle, saka, sabay ikutin ang kanyang return spring gamit ang long nose. So, ang mangyari, yung plate na yun na silalim is natapat sa stopper ng ating makina. So, gamit ang ng long nose guys at ikotin natin yan papunta sa ibabaw kung saan nakakangkla ang kanyang return spring. So, yan. Diyan lang po natin siya ilagay, guys. Hawakan nyo lang yung spring, si babaw, para hindi tutulak palabas. O sisipa okay. ang okay. spring. So, yan. So, paano ba malalaman kung naging successful ang pagkabit ng return spring? Ikabit nyo ang kanyang kickstarter, tapos i-try ik nyo i-kick. Kung mabalik siya, ibig sabihin goods ang pagkabit ng return spring. Wala na sa video guys. Di ba? Pabalik na siya. Ibig sabihin goods ang pagkabit na natin ng return spring na sa kanyang motor. So next natin gawin guys is ikabit na natin ang kanyang oil pump. Sa kanyang oil pump is mayroon siyang dowel sa ilalim. No? I-double check no, kung kompleto ba yung dalawang dowel niya. Tapos tatlo ang kanyang bolt. So goods naman guys. complete ang dalawang dowel na yan. So automatic sa salpak na yan. Sa kanyang kalalagyan. Lagyan natin ang kanyang tatlong bolt sa kanyang oil pump. pagkatapos mahigpit natin natin ang tatlong bolt na yan guys ilagay natin ang kanyang center bushing lagyan natin ng kaunting oil ang kanyang oil pump guys medyo maingay na rin yung mga ano natin mga manoks kasi mga <laughs> madaling araw tayo nag nagbo over so pagkatapos guys ilagay na natin yung maliit na pin ng ating crankshaft which is na no, connects sa ating oil pump yung sprocket nya guys ilagay mo natin yung kanyang maliit na pin. Ganyan po kalit ang pin guys. Dapat hindi yan nawawala at nahuhulog. Yan po ang purpose ng basahan na yan na nilagay ko sa kanyang makina. Kasi kapag nahulog po ang pin na yan, mamabliman na naman tayo guys. So kailangan lagyan natin ng basahan. Tapos gamit tayo ng cutter. Para malagyan natin sa butas na yan. Kasi maliit lang po ang butas na yan guys. Ito yung medyo may kahirapan sa paglagay ng sprocket ng ating oil pump. Kailangan talaga ng mahabang pasensya kapag tayo ay naglalagay nito. Huwag nating madaliin. Yan guys, medyo pinahirapan tayo no. Ang importante is, hindi natin mahulog at the same time, may lagay natin siya sa kanyang kalalagyan. So yan guys, pumasok na sa wakas. So next natin ilagay yung kanyang sprocket. Kailangan pumasok din yung uh, guide sa kanyang sprocket guys. Yan, tinura ko na pina yan. Yan ha, may butas yan sa gitna kanyang sprocket. Diyan po natin ilagay ang kanyang guide. So yun, nakapasok na siya. At dapat, nakakoincide ng ngipin ng ating oil pump sa kanyang sprocket guys. Yun. Kasi yan po ang bumubuhay sa ating oil pump. Kapag hindi yan, nakakonek yung sprocket na yan, walang oil na papasok sa ating cylinder head guys. Mubli man tayo kapag walang oil na maglulubricate sa ating mga cams at rocker arm. So ilagay natin ang pin sa kanyang gear drum, dalawang maliit na pin na yan guys. Gahit po yan ng ating star Ng ating shifting. Tapos ang kanyang star o oh bituin. Ano nabang <laughs> tawag din ba sa na yun? Tapos yung alin bolt sa gitna. So ilagay muna natin ang kanyang chin spidal axle guys. Saka natin ilagay yung kanyang alin na bolt. Nung tinanggal natin yan, medyo may kahikpitan guys. No Possible, nagkaroon ng pagbingkong sa axle na yan. Kasi kapag hindi yan nabingkong, mabilis lang ang pagbunot natin yan. Smooth lang. Pero kapag nag-experience na ng pagbingkong, o na-disgrass o na-tumba, at napiktan yung alignment ng ating axle, yan ang dahilan kung bakit hirap natin siyang palabasin. So, kailangan pa okay. natin siyang pupukin, pupukin, So, yan, nakikabit na natin kanyang pedal axle. Ilagay natin ang kanyang alin with washer. At simple, ikpita natin gamit ang ating allen wrench. So, Malit na lang ko lang at matapatapos na ating trabaho guys. So next natin gawin, ikot-ikotin natin ang allen na yan guys kung papasok ba lahat ng shifting. Simula, kwarta, tresera, segunda, primera at sa neutral. So okay naman siya, goods naman. Papasok naman lahat. Ito say, hindi nagkaroon ng problema ang kanyang transmission guys. Ox na ox siya. At hindi napituan. Ayos. So next natin gawin is, ilagay natin ang kanyang oil strainer o filter. Huwag natin kalimutan ilagay yan guys kasi napaka-importante po na ilagay natin yan. Yan po ang maging salaan o strainer. Yung oil na papasok sa ating oil pump. Kapag tinanggal natin na sabay ang kanyang clutch housing at saka primary clutch, dapat sabay din natin siyang ibalik guys may washer yan sa loob ng kanang clutch wheel dapat hindi yan nahulog so kailangan naka, nakaipit yan guys sa gitna kapag nahulog yan ang mangyayari walang half clutch sa ating makina so ito naman dapat itong tandaan guys at dapat ating i-check yung maliit na gear na yan dapat nakatulak yan sa ating clutch housing para magkaroon ng o may natin magkaroon ng lagotok sa ating makina Mamaya pakita ko sa inyo guys kung anong posisyon yung kapag nakabit na natin ang dalawang yan yang gear na yan. Nagsilbing tulak para mayawasan natin magkaroon ng malakasang lagotok sa ating makina kapag ito ay naka-neutral. So lang pang pangpapasok ng dalawang yan guys. Ikot-ikotin na natin sabay-sabay. Itiuntin -sabay. na natin pag-ikot automatic ot papasok ang dalawang yan. Ikot-ikotin natin. Kasi may spline po sa ating transmission yun ang reason kung bakit ah, hindi agad natin siya ma may pasok. Kuti-kuti na natin yan. Automatic mahulog yan. Yun, di ba? Yun lang kadali guys. So, paano ba malaman kung naging successful lang natin yung pagkabit ng clutch housing at saka primary clutch? Kapag nagkakaroon ng clockwise na position at nagpipre-wheel siya sa position na clockwise pala. So, kapag clockwise guys at ganyan ang nangyayari, umiikot siya, ibig sabihin goods ang pagkabit natin ng primary clutch at saka clutch housing. So, yung gear na maliit na yan, nakita ko tinuro ko dapat nagka yan sa malaking gear ng ating clutch housing so hindi yan dapat okay. Uh, nakatabing o hindi nakakonek kasi masisira po ang ating gear once na hindi nakakonek ang dalawang yan yan ang yeah. <coughs> yan, dapat, yun, dapat tandaan kapag inasimbol natin ang primary clutch at saka clutch housing so, since goods naman siya at nagkaroon ng alignment next natin gawin is ilagay na natin ang mga washer yung makapal na washer at saka manipis na washer sa ating clutch housing and dito lang sa kanyang primary clutch guys isa lang ang washer Nawala wala yung isang washer niya hindi ko alam kung, si, kung nalimutan ba na noong ng mekanik or siguro sadyang hindi na niya kabit na ng mekanik ko so pwede na rin ang lock washer na yan so kamayin lang muna natin sa natin gamitan ng air impact wrench. So yun, nagpitan na natin ang primary clutch. Tapos ilock natin ang kanyang washer. Yung may uh, guide o lalagyan ng tools guys. Diyan natin ilagay yung clip niya at isa naman yung sa body niya. Parin na talaga kakalas o luluwag yung nut natin dyan sa kanyang primary clutch. So next ang higpit natin ang kanyang clutch housing na naman. Silicons. Gamit ang ating castle wrench. Tapos ilagay na natin ang, ang takip o centrifugal cover ng ating primary clutch. Napaka-importante po ng kanyang cover na yan guys kasi dyan po mag-standby yung mga dumi galing sa kanyang makina. So yan po, malaking contribution po ang centrifugal cover na yan huwag nyo yung i condemn no? dapat nakalagay pa rin yan sa ating primary clutch sa ating clutch shoe so pagkatapos magpitan nyan guys ilagay natin next ang kanyang clutch bearing sa kanyang clutch split lifter so yun tapos natin siyang wear tightening pressure bolt talaga na hindi kakalas at tatlong bolt na yan lagyan na natin ang clutch bearing kanyang clutch arm so Yan. So hindi kayo malilito guys kung paano ilagay ang clutch arm kasi may guide po yan o palatandaan parang uh, guhit. So, hindi kayo malilito yan, guys. Makuha yung tamang timing ng ating clutch. So, ayan, tinuro ko. Ilalapit natin yung camera maya. Meron din yan dot, yan, sa arm na yan. So, yung guhit naman sa kanyang chin speedal. Dapat nag coincide na ang dalawang yan, guys. Para meron tayong half clutch. So ayan, ilalapit natin yung camera mamaya para makita nyo kung saan ang timing timing mark ng ating clutch. Okay. So, hangin natin ng kaunti guys sa mga dumi-dumi para malinis ang ating trabaho. So, yan po ang timing mark na yan. Yan po sinabi ko. Dalawang, dalawang timing mark na yan. Dapat po nakatapat yan para mayroong half clutch ang ating motor. Asimbo natin lahat guys ang kanyang clutch. Ang next thing gawin is ilagay na natin ang kanyang clutch gasket. Yan. Next, ang kanyang cranky shell o crankcase konting kembot na lang at maririnig natin ang ating makina. So, yan. Wow! So, ilagay na natin ang lahat ng mga bolt na tinanggal natin, guys. Sa tandaan nyo lang, no, kapag baguhan pa lang kayo, akin lang kayo ng DIY, lalo na uh, kayong kayo magbaklas ng makina, lagi kong nire-remind sa inyo, guys, kung ano ang una nyo binaklas o tinanggal na pisa, yun din ang pinakalas nyo ikabit. Halimbawa, tinanggal niyo sa crankcase, last at pinakalas tinanggal sa crankcase is bolt. Siyempre, ito yung bolt ang pinakalas na ikabit. Ganun lang tayo guys. Kapag, okay. uh, mga tips lang ba, advice? Kung sakali na plano kang magbaklas ng makina. So yan, ikabit na natin ang mga bolt. Higpitan na natin. Kaya, bilisan na natin ang kaunti. So ito na, natapos na rin trabaho guys at nabuo na natin ang kanyang makina. So, ito nang itsura na natin binaktas, guys. Na-symbol na natin. Yan, napakalinis na. Hindi nun katulad nung una. At shoutout muna kay Bossing. Boss, salamat sa tiwala. Since natapos na natin trabaho, guys, ang next natin gawin ay syempre isalpak na natin ang kanyang makina sa kanyang motor. Okay. Para marinig na natin ang kanyang tunog ng kanyang makina. At ito ang connecting rod niya, guys, na pinalit natin. At ito naman ang kanyang cylinder block. So, yan po ano ano yung cylinder block. So, ayan guys, salpak na natin yan. A few minutes later. Naisalpak na natin ang kanyang makina at nalinis na rin natin ang kanyang karburador at nalagay na rin natin ang kanyang engine oil. So, ang next natin gawin is i-check natin ang kanyang compression, no? Oh. Ito so, yung pinaka-importante, guys, kung naging okay ba yung pag-timing. Kasi kapag walang compression ran, possible, compression dyan, possible hindi tumama ang ating timing, guys. So, pakistart muna natin kay bossing. So, good. So, okay ang ganyang compression. Ang next natin gawin is ikabit wow! natin yung spark plug. So, malapit na tayo sa katotohanan, guys. At mapaandar natin ang motor ni bossing. Okay. So, gumawa natin ikabit ang kanyang air cleaner. Okay. Pandar rin mo natin, na Carb lang muna. So eh, kabit na natin ang spark plug cap. So, sira na po ang kanyang carburetor, guys. Nag-stack up na po ang kanyang hangin. Si so, ox lang, importante is goods pa ang kanyang consumption. Kasi back sa standard na kanyang motor. Isa na natin. Yun, check up sa si iyo, bossing. At salamat sa tiwala. See so, na, guys. Umandar na ang kanyang motor. Ang ganda ng tanog Balik ang lindog na Ang ganda ng kanang makina Tapos na rin Nangaribot ang usok na malabas Sa kanyang cylinder head So guys Ang ganda ng tanog na kanang makina So ito yung pinakipatante na tapang tayo Nang tapang beer hole I-check natin Ang oil passage sa kanyang cylinder head Kung meron bang pasok na oil Sa kanyang cylinder head guys ox naman, at may tumulo naman ng na oil sa kanyang cylinder head. At ito yun lang natin na kanyang, natin ang kanyang nut. Yun ang pinaka-importante guys. Kapag walang oil na tumulo dyan sa oil, sa oil passes na yan, possible, hindi nag-work out ang ating oil pump. At kailangan natin i-check o i-review natin ulit ang ating trabaho. Since okay naman may oil naman na tumagas, goods ng kanyang makina. Ikabitan na natin ang kanyang tambucho para marinig na natin ang pinali na tanog ng kanyang makina. Kaya magic na natin. So yun, na-magic na natin ang kanyang ma player at pandarin natin ulit ang kanyang makina para sa finale ng ating trabaho. Since nakasimbol na natin lahat ang dapat natin isimbol sa kanyang makina. So ito yung moment of truth. Marinig natin ang tunog ng kanyang makina. Iyon, no? Balik ang inyong dog. Nawala yung inyong day. So, Asama natin ang pagsikala ng monarch. Ganyan mo, ang ganda. ng nga, um, kanyang makina. Although, binalik na natin ang kanyang side bearing, ay importante yung connecting data At ops na rin, walang usok na rin sa kanyang tambucho. Wow! Ayan, yung tanong na yan guys, ay dali sa kanyang air cleaner. Walang air cleaner ka ng carburetor. ang anong tanong na kanyang makina at wala lang puti usok na naman sa kanyang kanyang stick. So, yun lang guys, no, sa araw nito, sana may natunan naman kayo. At ibang ka naman sa... Bilagi kong bilang ito sa kung bakit nagkaroon problema o nagbabawas oil ng oil ang kanyang makina. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Guide Chef, God bless. Shout out sa na ng mekanikang at sa ating customer. Ayos.